Okay, mga kababayan, magandang araw po sa ating lahat. Update muli tayo dito sa NLEX, dito sa Magsaysay mga kababayan. Sa ngayon po ay nandito po tayo sa may Santa Misa Bridge. Ay nakita po natin yan. Santa Misa Bridge, nandito po tayo ngayon. At i-update po natin to dito yung pagtawid ng Santa Misa Bridge, itong NLEX. Ay nakita po natin yon, yung tatlong poste ay dito po ikakabit mga kababayan, dito sa may gitna na ito. Itatayo nila yung mga poste pagtawid dito. Ayan dito hanggang diretso po dun. Ayan. Mamaya-maya nga lang po ay pupuntahan po natin dun sa may gitna kung ano na po ang pinagbago dun, kung ano na talaga, kung mataas na yung ginagawa nilang poste dun. Karugtong po nitong tatlong poste nakikita po natin dito sa may unahan. Ayun, sa ngayon ito po muna makikita natin yung daanan ng train nga dito. Ayan, dito pala ito dinaan sa may gitna. Tapos yung tubo napakalaki, ano ng tubig mga kababayan ng Manilad. Ayan. Ayan dito. Ito ano, Santa Misa Bridge to mga kababayan. Ayan. Sa taas, Ilog Pasig yan dyan eh. Ayan. Ngayon puntahan po natin doon mga kababayan para makita po natin kung ano ang ipinagbago ng ginagawa nila doon pagtatayo ng poste. Tara, samahan niyo po ako. Let's go. Ayun mga kababayan, nandito na po tayo sa medyo malapit-lapit. Ito nakikita po natin. Yan mga poste oh. Napakaraming poste. Ayun doon oh. Hindi natin mabilang kung ilang poste ito hanggang doon sa may pagtawid ng Magsaysay. Yan. Ito napakalaking poste oh. Yung pinakalas dito papuntang Santa Misa mga kababayan. Ayan, dito po tayo. Ayan, may mga ano sila, may mga bako dyan. Ayan. Dito sa gitna ng kalsada mga kababayan, itinayo yung poste. Ayan, ito. Ibig sabihin hanggang doon sa may tulay, sa gitna ay tatayo yung poste dito. Ayan mga kababayan. At medyo lalapit tayo doon mga kababayan ng kaunti sa may gitna. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Ayan mga kababayan, dito po tayo. Kita po natin dito mga kababayan, ay napakaraming poste dito. Ayan o, kita po natin, napakarami. Ayan o, yung iba ay talagang tumbok doon sa may kalsada talaga, sa may gitna. Dito pa o, napakalaki dito. Itong isa nasa gilid. Ayan o. Ito napakalaking poste. Ayo, forma ng poste, tambuhala to. Laki, oh. Napakalaki. Ayun, napakaraming ano dito mga kababayan, poste. So, kabilaan siya. Ayun, no. At dito sa may banda rito, mayroon at dito rin. Ayun. Kabilaan mga kababayan. So, napakaraming poste. Oh. Ito mga kababayan yung ano, yung pagtawid ng Osmeña to dito eh. Doon banda Osmeña. Ito dito Santa Misa na. Ayan. Kaya dito in-update din po natin ito. Para alam din natin kung ano ang sitwasyon dito sa pagtawid ng Santa Misa, mga kababayan, itong NLEX na to. Kaya ito nga nakikita po natin na nag-aano sila. Bawat poste kinakapitan po nila ng scaffolding at unti-unti na pong tumataas at nabubuo yung mga poste dito. Ayan mga kababayan, ito nga oh, mataas na. Kaya tinigil muna. Ayan, may crane sila. Ayan. Kaya lalapitan din po natin doon mga kababayan. Tara, let's go. Napakaraming poste to dito mga kababayan. Ayun no, kabilaan. Kung may poste dito sa may gitna, may poste din sa kabilang dulo, kabilaang dulo. Napakalaki to. Bila po natin mga kababayan no. Laki ng poste. Yan eh, kakabit siguro to. Ayun no. Forma ng poste o tubo, napakalaki oh. Lambuhala mga kababayan. Dito ay mga beam. Ayan no. Mga beam dyan sa may gilid oh. Bawat poste mga kababayan ay may mga ano, ay may mga scaffolding. Ayan o.
Ito, ano man pa to, dudugtungan kasi may scaffolding pa eh. Ito wala, pero dinudugtungan siguro to mga kababayan. Ayun. Doon, yung isa doon, no, ay talagang nasa ano mga kababayan, nasa gitna talaga ng kalsada, kaya medyo sumikip dito. Kaya ang traffic dito ay walang oras, walang araw, laging traffic dito mga kababayan, araw-araw talaga. Ayan, kita po natin doon, no, talagang laging traffic. Kasi yung isang poste talaga ay nasa gitna ng highway mga kababayan. Ito may scaffolding pa. Kaya lalapitan natin doon mga kababayan kung ano lang sitwasyon doon sa may gitna. Ayan.